Ang iniipon mo lahat ng pagkakamali mo. Hindi. Ang hirap magsarili. Di ba? Mahirap ng kamay-kamay. Hello! Mag-aaway kami today. Ngayon ay magde-debate kami. So, ide-defend namin ang aming nabunot. Game na Maratoni, ano sa'yo? Mag-ipon. Mag-ipon. Ako naman ay mag-move on. Ano ang mas madali? Ano ang mas madali? O, go! Siyempre mag-ipon, be. Alam mo, ako nga DIY ako. Wala akong mga jowa-jowa, single-single. Mas gusto ko mag-ipon kasi at least kahit papaano, pag dumating yung time na magkaroon ako ng pamilya, settled na kami, secured na kami, 100% nakaipon na kami. So, yun. Ay, hindi ako naniniwala dyan. Naniniwala ako na mas madaling mag-move on sa panahon ngayon. Ang mahal na ng mga gastusin. At talaga nga namang alam kong hindi ka anak ng kontraktor. Kaya hindi mo kailangan ng mga maraming pera. Kaya mas okay mag-move on. Oo. Magastos kaya ngayon yung buhay. Hindi kaya nga mag-iipon ka. Para nga mas marami kang pera sa pagdating ng oras at pagdating na yung tamang. Ang iniipon mo lahat ng pagkakamali mo. Hindi! Hindi, mag-move on talaga ang pinakamadali. Ha? Mag-move on sa maling tao. Hindi, mag-ipon talaga. Mag-move on, matuto sa mga pagkakamali mo. Matuto ka! Huwag Matuto ka! Huwag kang umasa sa kanya. Mas masaya. Be, single! Oh. Single. Siyempre, pag single, wala ka masyadong intindihin sarili mo lang. Sarili ko, hindi ko maalagaan ka pa kaya. Mas masaya kapag taken. Mahal, alam mo naman na ang hirap magsarili. Di ba? Mahirap ng kamay-kamay. Lahat. Kailangan mo ng katulong sa buhay. Maboboard ka kapag puro ka kamay. Single, be, ganito, oh. Kailangan mo ng katuwang. Kailangan mo ko. So, sa mga gustong sa mga si Team Chino, 6 to 9, bisita kayo sa booth. 6 to 9 p.m. Baliktaran. At si Maratoni naman, 3 to 6 yan. Yes, programang Love Trip. And Chinitox, maraming salamat, mahal. Bye-bye. Bye! Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.